Live. Shout out sa to viewers. Shout out mga idol.
sa Abutas, CY. Mapapatong tayo ng loaded. Nadali natin ang pier. Dapat sana MK yung kukunin namin dito kasi walang available na MK. Loaded. Papasok kami ng loaded. Tapos kukuha kami ng MK sa loob. Transaction ang gagawin namin ngayon. Ay, buhay. Mahirap ang sitwasyon dito sa CY. Laging walang MK. Viewers, shout out. Shout out po sa viewers dyan. Balik tayo sa YouTube. Balik tayo sa YouTube natin. Shout out sa 11 viewers. Good morning sa 3 viewers natin dyan. Naulan, good morning, Andy. Punas lang. Hindi na bago yung unit natin. Medyo luma na to pero aircon pa rin siya. Tante aircon. Tumatakbo. Kahit luma na. Pero aircon pa rin siya. Hi viewers, shout out. Good morning. Tayo dito. Mercy.
Salim Al-Sui. Hello. Salim, hello my friends. How are you? Alright. Ay, tapos na yung patungan na. Mahirap talaga nito. Kunti lang yung lagay mo, tagal ka patungan. Salim, good morning. Oh, tok na. Dahil na namang kakaunti yung truck dito sa loob ng CY. Saan naman matagal? Labag na tayo, walang tulog. Ilang oras na. Mag-aalas 5 na. 4:32. Wala na yung tulog.
viewers, shout out. Shout out sa inyong tanan diha. Right. Hello, Mike. Shout out po sa 6 viewers. Ulit. Talaga. Ano ba talaga? Ano ba kali ah? Yan. Ayun nga, para makita niyo yung ilalim. Yan, papapatong kayo ng loading. Ano pa yan?
Basta ipatong mo na yan, may umaga na.
Thermo King. Ay, sa wakas, napatungan din. 2 oras na gantay. Hirap talaga, buhay tracking. Kailangan mo magpuyag. Magtiis. Para kumita. Ang dami naman nag-hustling, oh. Hindi nila maubos-ubos yung unit yan. Ha? Dami nga loaded. Ang dami namang nag-hustling, eh. Hindi nila maubos-ubos yung unit. Kaya nga. Ito. Pagkita mo dun sa bota sa timbangan. Patay yun. Ha? Ayaw ka nang kinawan. Lap! Alive. Bago nating hintay, balik tayo doon. Sabi Michael, Bakit? plus 5 lang yan daw yan. Ayos. Huwag daw tayo kumpiyansa sa mga container ngayon na galing sa ano. Gawan mo ng waiting yan. Ano ko lumang brose yan. Gagawa ko ng trip report yan. Lagay mo kuwas. Loading. Loading lagay. Magagawa to. Ipiling mo ng bayad yan. Kaya nga, kami Sila sa trabaho yan, eh. kami kasi dalawang beses talaga kami kasi sinabi pa niya nanghinayang kayo sa dalawang sa 500. Siyempre sir, ang gasto doon sa per. Bawat ano yan, eh. Ano pag hinahanap namin doon sa opisina, anong isasagot namin? Wala. Sasabihin talaga namin na doon kayo sa mag-ipag-usap sa siway. Wala nang libre ngayon. Kasi wala pala sa usapan nyo ang hustling dito, walang bayad eh. Daming mga ano yan, mga grab na may mga DTS, laki naman yan. Bakit hindi yung hustlingin ang hustlingin? Wala tayong 7 Ha? 7 way. Daan na. 7 way. Ala, sige. Gagawa ko
yan. Gagawa ko ng bibili yan. Ayun. Wajib kayo pagka kayo kami nakaharap, sumbong agad kayo sa enforcer. Kumpal yung mga jeep na yun dyan. Yan, nagsusumbong sa enforcer dyan, nabutas eh. Sino kasi binuwi natin? Nahatak yan. Meron na. Ano yan? Tawag dito. Number niya. Tapos gawan mo ng email. Babalik pa tayo ng truck pa na. Lukman. Luk. Ay, tatang.
11 viewers. Ay, sira kayo mga idol. Hindi ko mabasa yung comment nyo kasi driving tayo. Kaya, papasahin natin yan. Ayusin mo para magkapira na tayo. Para makatikim tayo ng Jollibee. Deliboy. Wala. Demonetize yung ano ko eh. YouTube channel ko eh. Hindi pa maayos. Live lang muna. Wala yung earnings natin. Nasayang yung $100 doon sa ano, sa YouTube. Hindi mo withdraw. Tayo ngayon sa Bitas. Punta tayo ngayon ng Pier 16. Mababa tayo ng Ludi. Tapos, kukuha tayo ng MT. Para sa biyaheng Magnolia. Magnolia Santa Rosa. Pick up. 11. Grabe. Yan. Plus 5 lang yan. Parga. Pangarga. Ano lang yan, parang Latag lang. latag, parang diri lang yan. Patong lang yata yan. Ilocano Tribe TV. Shout out po. Good morning. Support, thanks. Sige po, sige po. Welcome po. Ilocano Tribe TV. After po nitong live. Puntahan po natin yung bahay mo niya. Ilapag lang po yung bahay niyo, Ilocano Tribe TV. Para masupport natin po ng mga viewers natin dyan. Makukulit. Takbuhan tayo pabalik. Sana kung mapapatugan natin. Ganito. Pasok ko na yan eh. Direct loading yan eh. Ang kasi yung malit na papel. Ano mo doon? Sukle. Ha? Sukle. Ito 20. Magkape. 20. Kapag balik, magbigay ba ako meron? Ayan, palagay sa loob yan. Ay, bahay yun. Gastos pa. Oh. Mga yung dalawang linis nila dyan. Oh.
ng ano, loaded eh. Daysa. Daysa sila, daysa. Dito na lang ako. Papasok na lang. Ayun o. Ayun o. 20. Saka yung papel. Sabi na yung pangit na ng kalsada rito sa pier. Butas. Yes. Kapihan sana dito kasi nagkapi na tayo. Kanina. Ay, wala pa pala siyang ano. Pasok dito sa gwardiya, kailangan ng 20. Wala pa ganong traffic ngayon kasi linggo. Kaka-traffic lang dito ng sobra pag araw ng salim. Araw ng Webes, Biyernes. Yan. Mahirap yung biyaheng pier. Dito mo mararanasan yung sobrang traffic. Ngayon dahil ano, linggo kahapon, ay lunis na pala ngayon. Wala pa yan, mamayang gabi pa yan, mag-uumpisa yung ibang mga traffic. Biyahe. Kaya kung bumiyahe ka ng linggo ng gabi, medyo maluwag yung pier. Ang binti na to, para sa gwardiya to. Para sa tropa natin dito ang guard. Oh, shit. Okay. Ano to? Kaya natin binayaran yung dokumento kasi wala naman tayong bayad dito eh.
Mr. Kipay! Ano ginagawa mo dyan? Wala si Mr. Kipay. Yan, at nadaan muna tayo ng timbangan. Magpapatimbang tayo para bigyan tayo ng ano, ng location ang pagbababa nito. Stop. Papatimbang muna tayo dito. Ito yung kukuhain natin ng FD. Ito yung number. Tapos ito yung para dito sa dala nating loaded. Yan. Full transaction. Gastos dito, pagpasok ng pier. Timbangan, 10. Yan, side viewers natin dyan, shout out. Good morning sa lahat. Thank you for watching mga idol. Ang tagal naman. Kailangan natin magpantalong. Tayo mga idol. Walang hindi nagpapantalon. Bye! Tagal naman magtimbang yan. Kailangan makalabas ako dito ng ano, 5:30. Kasi pag inabot na ako ng alas 6, takpa na kami doon pabalik. So, makakapasok naman kami ng truck ban. Kaya lang, magbibitaw ka ng 100. Lalagay ka sa enforcer. 100. Para makatawid ka. Para hindi ka matikitan. Ano yung labanan ng nabutas? Ay, buhaya.
Ilocano Fry TV. Kaya ba, tulog na yata ang nagtitimbang. Unang tulugan yan, bay. Wag mo na munang tutulugan. Pinapatay na oras nito. Tingnan mo na pare, bagsak ka sa timbang. Yari. Double transaction pala ako. 20. Double transaction. Oh,
kukuha dyan, boss? Gumawa lang talaga sila ng paraan para may pasok yung loaded nila. Wala naman palang available na FP dito sa loob. Ay, oh, lagi mo ito ah. Nakakadalasan din ah. Mel, 4E, 43. So, diretso ano to? Diretso loading to sa barko tong loaded na to. Kaya pinapasok nila dito. Mga animal. Utak talaga yung mga loko na yun. Wala naman palang empty dito.
lang talaga ng paraan para makakuha. Well, ayun, oh, may barko kasi yun. Barko. Oh, malaki ng barko ng dugo. Titanic. Guys, ito sa mga Pilipina. Ah, pila-pila. Pila-pila tayo dito. Ay, yung ginawa nito sa akin ng ano na to ah. Ng tugto ah. Ayan o. Ang daming ano nakapila. Nandito. Oh. So, kakarga diretso sa barko yan. Kasi yan nandyan, yung barko ng to, ang laki. Yan. Naisahan na naman kami ng mga ano doon. Mga kupal sa to sa CY. Dahil pinagano kami. Dala kami ng loaded dito sa loob. Kung sabi sa amin may empty. Makukuha. Wala naman palang available. Taragis yan.
Nagbigay-bigay pa ng ano. Nagbigay-bigay pa ng container number, oh. Wala naman pala yan. Ito pala yung loob ng truck ko, mga kaurago, no. Ayan. Medyo ano, medyo makalat. Yung mga nakasampay. Ayan, yung bag namin. Damit. Kaldero. Shout out sa 3 viewers. Good morning mga idol. Dito tayo nakapila. So yung location ko nandun sa ano, 4E 43. Ano kayang ginagawa? Ba't di gumagalaw yung stacker? Ayaw buhatin lahat yan. Kante! Paktay ka diha. Kailangan dito, lagay. Kwenta. Hindi man ito, wala na akong bariya 50. Ayan. 50. Pambigay dyan sa RTG, sa operator. Bigyan mo ng bariya yan, magre-reklamo yan. Yung nakaraan na ano, nagbigay ako dyan, wala na talagang bariya. Bigyan ko ng 20. Nagreklamo pa. Bakit bariya daw? Binigyan na nga, nagreklamo pa. Wala. Umagahin talaga kami dito. Luluding yung barko. Ayan mga idol. Ayan mga idol, oh. Naglo-loading. Yan. Kakarga sa ano, sa Ottawa. Yan. Ikakarga dun sa barko. Kaya nakapil yung mga hindi dinadakot. Dahil yung ano na yan. Priority yung Ottawa na yan. Kargahan. Priority yan. Diretso na sa barko yan. So, ang Ottawa. Ano, putok na yung araw. Wala. Negative talaga madakot yung mga yan kasi loading eh. Priority kasi yan. Pagka naglo-loading yung barko, priority kargahan yung mga Ottawa na yan. Atras ka pa.
morning sa 4 viewers. Good morning mga idol. Umagahin talaga tayo dito sa loob. Biyahe ng biyahe. Hindi na tayo nakapagpagupit. Tayong ermitanyo nito. Haba na ng buhok. Boss, where you? Hello, host. Good morning, idol. Good morning. Thank you sa ano. Greeting from Holland. Shout out sa mga idol natin yan sa Holland. Mga kababayan natin dyan na OFW. Shout out sa inyo mga idol. Ingat palagi dyan mga idol sa ano. Ibang bansa at malayo sa pamilya. Dito, sa Pinas, malapit sa pamilya. Bukas naman yung bulsa. Yan, kahit malayo sa pamilya, at least maldo. Tiis-tiis lang. Good morning, idol. Good morning. Boss, where are you? Punta natin yung bahay niya, no? Yung boss, where are you? Porky subscriber. Yan at dan subscribe my friend. Tayo na hanap tayo ng short video. Boss, where are you? Watching your videos. And
and subscribe. Or you are so beautiful in white. Winter time. Wala, negative. Punuan. Ayan, may mga pumapasok pa. Rainy Monday morning. It's rainy Monday morning. Maulan na umaga. Bad morning ngayon, bad morning. Ayun, dinadakot na. E, B, C, D, A, B, C, D, E, F. Go ahead mga idol. Okay mga idol, mag-in na tayo. At gagawa pa tayo ng gagawa pa tayo ng trip report para dito sa na to. Para diyan sa hustling na yan. So, kailangan natin gawa ng trip report diyan para bigyan tayo ng bayad. Kahit 500. So, wala pa kaming kita. Ito, hustling 500. So, yun lang. Kasi walang availability dito sa loob. So, ang sabi sa amin, pagpasok nito, may available na empty. Pagdating dito sa loob, wala naman pala. Awit. Ayan mga idol, babay na.